Hi, may bad news ako. Nawala yung OTG ko dati. Yung 32 gig. Yung 32 gig kong OTG. Nawala. Naiwan ko sa snooze box. Di ko naalala na linagay ko siya dito sa wallet ko. Dito sa kulay pink kong wallet. Tapos, nilagay ko siya dito sa bulsa. Kasama ng isa kong phone. Tapos, pagising ko, nakakalimutan ko na nandito pala siya. So, nung pauwi na ako, iniisip ko yung OTG ko kasi nagpasahan kami ng friend ko na kuha yung gift. Wala na siya. Wala na. So, bumili ako ng bagong OTG. Pero same version pa din. Pero mas mataas lang yung memory. At nakuha ko na siya! Ito na siya! At buksan ko na siya. Fresh from Lazada. So, ito na yung bago kong OTG. Buksan na natin. So, tanggalin ko lang to. Sirain ko lang nga to. So, ito na siya. 64 gig. Can you see it? So, ito na nga siya. Ang aking bagong OTG. It's Sandisk 64 gig. I bought it from Lazada. So, I'll just cut it now. So, ito siya. Ito na siya. Ano ba to? Hindi ko siya alam kung paano ko siya bubuksan. Hindi ko mabuksan. Maayos. Dapat ang bibilhin ko ay yung bago nilang version. Yung gold and black version. Yung M 3.0. But since I read about it sa YouTube comment, nababasag daw yung casing. I chose to order this one kasi tried and tested ko na to na matibay. Although hindi siya ganun ka-cute, but still at least matibay siya, 'di ba? Ayan. Ito na siya. So, ganito siya. Ay! Wala, ayaw nang bumalik. Ayun. So, ganito siya kapag yung galing sa fresh from packaging or pag hindi nakalabas yung mga keme niya. So, ito ay para sa computer or laptop. At ito naman ay yung para sa cellphones. At hindi ko na to iwawala kasi ang mahal niya. Hindi naman siya super duper mahal but medyo pricey. Hindi ko na to iwawala. So, ito na siya. Na-insert ko na siya. At, ini-install ko na rin yung memory zone. Ewan ko kung ano to. Actually, I really don't know what it is. In-install ko lang siya. Kasi, parang may nabasa ako about it sa web. Memory zone. At saka kaya ko pala ito binili kasi parang, ano ba yun? Parang madali siyang ma-detect ng device. Unlike yung bagong version, walang nakalagay kasi. Pero sabi, mas mabilis daw mag-transfer ng files doon. But, kung hindi naman matibay, diba? Ayan, install na siya.
So, done. So, tingnan natin yung settings. Tapos, battery storage. Mali na pindot ko. Battery storage. So, andito na ako sa battery storage. So, let's see kung ilan yung laman nung OTG. So, meron lang siyang 57.22 total space at may available na 57.19. Hindi ko alam kung bakit yun yung nakalagay dahil 64 gig yung binili ko. Yan pala yung sinasabi sa comment na 57.19 57 point something lang yung gigabytes instead na 64. So, hindi ko alam kung bakit. So, that's all. And, yan lang. Bye. Bye.